Philippines! Hi guys! Hello guys! And kumukuha ako ng continuation po tayo guys. So, kumusta po kayo? Ibang vlog po ito. Ngayon, muntik na pala, malapit na itong napuno. Pero, paputol-putol po itong vlog natin ha. Pasensya na sa Facebook. Pasensya na, putol-putol. So, ngayon, malapit na siyang mapuno itong box natin. Nagkuha ako ng maraming cereal sa ilalim, sa basement. And, kinukuha ko yung box ganito. So, sana hindi siya magkalata-lata. O magkadugmok-dugmok ba? Parang magkadugmok man ito. Eh, kinuha ko yung box para magkasya siya ba? Kasi yung box kasi is parang nag-take ng space. So, yun. Pero ito po siya guys. Para ito sa mga pamangkin ko. So, yun. Itong mga cereal. Ang sa inyo na lang, mga chocolate na lang. So, yun siya. And, so, ngayon, unahin ko muna itong mga giveaway and then kung ano yung magkasya sa family na. So, unahin ko muna itong mga giveaway. Like itong mga chocolate. Dito na yung chocolate. Okay. So, like ito. Diba? Ito siya dito. Nilalagay ko siya sa mga lugar-lugar na mga hindi na pwedeng lagyan. Like ito. Nagbubulky man ito. Ito siya. So, itong mga medyas na ito, hindi ko pa alam kung sinong bigyan ng mga medyas na ito, guys. Kompleto po ito, pero hindi po siya, yung parang nakaparis-paris po ito. So, hindi ko na lang siya inano. Ang ginawa ko na lang is, parang ilagay sa mga lugar na, like dito, oh. Like dito. Ganon. Kasi hindi na siya malagyan, di ba? So, yun. So, sabihin ko na lang sa sister ko kung saan siya ibigay pagdating doon. Mga pang baby na mga medyas. Mga baby lorgs, ganun. And, yan. Yun, mga ganon. Ilagay dyan. Ilang ganyan yan. O, diba? And then, itong mga chocolate. Dyan. Yung mga chocolate. Next. So, yun siya, guys. Anyway. So, meron pa ako dyan, oh. So, hindi ko alam. Habang nilalagay ko siya, guys, nilalagyan ko ng winner 1, winner 2. And then, meron na akong nalagay kahapon. Ang gagawin ko is dagdagan. Kuha lang ako ng, yung isang winner, walang spam. Ay. Kuna natin yung spam natin doon. Okay, ito, ibigay ko man ito sa kapatid ko. Look, ganyan ba? Lagyan ko to guys, oh. Diba? Para hindi masayang, lagyan natin yan. Lagyan natin ng chocolate. Ayan. Hi guys! Finally, almost ready. Look at this. Malapit na. So, meron akong mini mix dito, obviously, sa family ko. Yun. And, meron akong nilagay dito sa family. And, kasi yung winner number 2, I think merong winner number 2. Merong spam. I don't know kung sino yun. Oy, si winner 2 ba or si winner 1? Ay, I think ito si winner 2. So, nidagdagan ko guys. Nagkuha ako doon sa stock ko guys. Kasi meron ako mga stock doon na spam. So, ang ginagawa ko is, nagkuha ako doon sa stock ko. And then, dinagdag ko na lang siya dito. Kasi nakalimutan ko, isa lang pala yung at saka dalawa yung, isang pack ba, pero dalawa yung nasa loob. So, kinuhanan ko yung sa akin ng spam, dalawa. Para naman pantay ba. Meron siyang spam, meron din isang spam, ganun. So, para naman meron tayong madagdag. And then, yung family ko, hindi ko nabigyan ng spam kasi nagbigay na ako ng buong spam. Yung last box na, yung box na napadala ko dalawa. So, meron na doong mga chocolates, yun. So, meron din dito sa family ko, guys, ha. So, itong balikbayan box, kasi sobrang laki. So, meron na sa family ko din. Na-mix na siya. So, ngayon, dahan-dahan ko na lang dagdagan para sa Kasi meron pang space, eh. Meron pa siyang malagay dito, malagay doon. So, ito siya. Lagyan natin ng name. Ito yung mga ginagawa ko, guys. Oh, winner 2, I think. Winner 2. Tignan nyo, meron pang space. Ito, tama na ito, nito, dito. And then, nagbulky na siya guys eh.
Hi, love. What are you doing? I'm looking for a small screwdriver. Screwdriver? Okay. So, ito pala guys, gusto ni Taming ayusin. Ito din yung nakuha natin sa basurahan. So, kaso, inayos ni Tami. Hindi siya guys, hindi magkasya. Hindi siya naayos. Sira talaga siya, kaya ni-return nga. Sira talaga siya. Battery man ito. So, I guess, ang mga request ninyo is sunod na box. Kasi magpadala na naman ako sunod sa inyo na. So, sunod na lang ng inyo yung mga request ninyo para sa mga buhok-buhok. But anyway, so ito lang yun siya guys. Ito lang yung kaganapan ko. Kakain lang ako guys. And then meron ako ditong chocolate. Padala ko ba ito? Parang mag-melt talaga. Hindi talaga kaya yung ano. Pero maghanap ako ng container guys. Ziploc or container. Maliit na container. But anyway, balikan ko kayo mamaya guys kung ano yung pa yung ganap dito. Okay? Proud na proud si Tami guys sa nagawa niya kahapon. Sabi pa niya, ang ganda ng yard ngayon ah. Green na green. Of course, umulan eh. Sabi pa niya, ang ganda daw. Proud na proud. Nag-start na talagang namulak. Oh. Here's the guy. The guy for what? So proud of his yard. I said it looks nice and green, so we don't have all the like brown spots. Yeah. It's not even right here. It's like, see that right there? Yeah, that's fine. That's the angle of the thing when you cut that. Proud na proud. So, ito yung ganap natin guys. Dito tayo sa labas ng bahay. Maulan-ulan eh. Look at this plant. This is the same thing in the house near Rochelle. But this is pink and the one mama is red. The one that mom have. That's the same as the bush in the front? Yeah. Really? Yeah, but this is so red. This one is pink here. Oh, this is the same color in mom. Yep. Yeah, this one is pink. That's pink. This is not very full. Like that. Yeah, because this is dying. No, this was is dying. And now, yeah, it was dying, and now it come back slowly when I take her. Like a lot of moss and mold on them. Because that's a dead branches. Why? Yeah, the same thing. They're the same. That's the previous owner. Yeah, I know. They were dying though, but they're kind of okay now. Ang ganda ng kahoy namin guys, as in. Itong mga kahoy namin dito. Yung doon na to. 4 yan. Ganda. Anyway, maulan na panahon but it's not cold. Right, love? Yeah, little flowers. May flower yung tree apple namin guys. Oh. Yung apple. So nabilong talaga siya sa amin. So guys, dito po kami nag-order. Parang parang maraming there's a lot of people waiting, oh. Did you see that? Outside? They're waiting for a seat. Yeah, so over here guys, dito kami nag-order. Hi guys, so dahil sa daming tao dito, nag-cancel na yung iba, umuwi. Kakarating lang nila dito, parang ang dami atang tao, so umuwi sila. Lumabas sila, kawawa naman. Sobrang busy kasi, kapag Mother's Day kasi, huwag kayong lalabas, kakain sa labas. Pwede kayo lalabas, pero huwag kayong kakain sa labas. Kasi po, ang problema niyan is waiting or for example, ang pag-waiting ninyo sa table is sobrang tagal. And then kapag uupo kayo, bibilisan nila yung parang binibilisan nila para palabas kasi marami pang naghihintay. Ganon yan dito guys. So kaya, yaon. So kaya kami ni Tami noon, lumabas kami with si Bianan buhay pa. Ang problema noon, si Bianan matagalan siya ba, mapapagod siya. Kaya one time lumabas kami, napagod si Bianan hindi sa kakatindig. And kasi sa sobrang daming tao, so kaya we never did it again. So ito na yung natin, mag-light muna tayo. Nagbago yung camera ko guys. Change ko kasi yung settings. Kain tayo. What? This is what they give you? Yes. Wow. Seriously? Pretty crappy, what can I say, huh? The picture was so good. Yeah, that's why you don't go at pictures. What the heck?
Han, like I told you to go to Tosis. Oh my God, Next time I'll guys. know better, that's all. Huh? Next time I'll know better. These people. I'm fine. No, it's not fine. This is a bad review. I'm gonna go over there. I'm gonna post this in the internet. This is a really bad for $20-something. Seriously. What a freaking thing. It's a really big fish. So, nasad ako sa dinner namin kasi si Tami, pangit yung, yung picture, sobrang ganda, pero yung yun lang yun. Kaya, ang pangat. Pero, so yun. So, nag-enjoy ako, guys. Sino bang gustong yung mga bukog? Nag-enjoy ako sa mga may mga buto-buto. Bukog ba? So, katulad nito, oh. Enjoy. At saka may sauce sila na sobrang maanghang-anghang. Sarap. Parang addictive. Is red snapper. Pirito. Ang sarap. Ang Spanish pala sa pirito is frito. F siya, guys. F. Frito. Sa atin, prito. P. O, diba? Diba ang laki? Yung na side, hindi ko pa na Pero inano ko na dito na side kasi masarap yung dito na may mga buto-buto ba. Salamat guys sa panunood sa araw nga ito. Salamat sa pagsama sa aming vlog ngayong araw. I will see you guys tomorrow. Salamat. Bye!